Lord, I declare and I command all the angels of the heavens, O God, lahat ng mga spirito, lahat, hallelujah, sa mga bagay mulang sa makakawa sa iyo sa lugar nito, labas sa pangalan ni Jesus. Lord, lahat sa mga kabataan may hinanakit, hinungin ang puso ngayon din sa pangalan ni Jesus. Right now, God, Lord, lahat ng mga puso, physically or sexually, ngayong oras na to, hinuli mo ang puso nila. Isara mo lang iyong mga mata. Huwag mong pigilan ang gagawin ng Diyos. Huwag mong pigilan. Pagkakawalan ka ng Diyos ngayon. Kung meron ka mga hinalapit sa puso mo, ano man ang dami na gumugulo sa'yo, ano man yung nakaraan mo, ano man yung kasalanan mo, pinagkatawan ka na ng Diyos. Lord, lahat ng kabataan naghahanap ng pagmamahal. Lahat ng mga kabataan hindi nakaranas ng pagmamahal ng mga magulang. Iparanas mo pagmamahal mo ngayong oras na ito. Sige. Meron dito, iyayakap ka ng Diyos ngayon, kapatid. Sige, yumakap ka sa Panginoon. Yumakap ka sa Diyos. Lord, lahat ng mga kabataan nakaranas pag hindi maganda. Lord, lahat ng kabataan wala ng pag-asa. Lahat ng mga kabataan, Panginoon, na nais ng bukasan ang kanilang buhay. Dahil sa hirap at dinaranas,